Ngayon, kung waling ganito. Ito. Wala yung nakita. Wala yung nakita. Wala na. Gaya na paano? Hanap ko ng sakto. Bakit? Mamaya, yung ornong ko lang. Ano bang may gumatang regalo? Ano ka, ma'am? O, dapay, damadapay. Tanay mabalin. Ito nga. Dahil! Google mo ka no? Takpa ka mo. Mamaya, hindi pa natatapos! Dilakdakan. Paano kami? Ayaw. Samahan mo nga ako bukas pag